Lagot kayo! Pinaaresto na ni Pangulong Duterte ang mga nasa likod ng modus sa PhilHealth. Kaya naman ang PNP, nagsimula na mag-imbestiga para hanapin kung sino ang nasa likod nito. Siniguro naman ni Senate President Tito Sotto na hindi madedehado ang 4 na senador na kabilang sa oposisyon. Pwede pa rin naman daw silang humawak ng mga komite sa Senado. Ang tanong na nga lang ay kung anong komite ang mga ito. Patuloy pa rin ang paghahanap sa nawawalang diver sa Tubattaha Reef. Palaisipan sa pamilya kung paano siya nawala dahil sanay na raw ito sa pagdadive at maganda naman ang panahon nang mawala ito sa laot. May bago na namang Duterte na madadagdag sa mundong ito. Congratulations kay Congressman Pulong sa kanyang unang apo at unang apo sa tuhod ni Pangulong Duterte. Maayong udto Luzon, Visayas at Mindanao, sa kulungan ngayon ang bagsak ng 3 pusher na naaresto sa Santa Ana, Maynila kaninang madaling araw. Nasamsam sa kanilang 1 kilo ng iligal na droga na nakatago sa lalagyan ng tsa. Nagbabalita si Justin Punzala. Sa videong ito nakuha ng NCRPO-RDEU, makikita ang paghuli sa 2 lalaki at 1 babae na mga tulak umano ng iligal na droga sa Santa Ana, Maynila kaninang madaling araw. Pinalabas ng kotse ang mga sospek saka pinadapa sa tabing kalsada. Nasamsam sa loob ng sasakyan ang 1 plastic ng tsaa na iligal na droga ang laman. Aside from the 500 grams na nakuha natin, additional 500 grams were seized from the possession of the suspects. So a total of 1 kilogram worth 6.8 million in street value was recovered by our operatives. Isang buwang minanmana ng mga otoridad ang mga pusher. Nag-ooperate daw sa buong Metro Manila at Cavite ang mga nahuling sospek. Ayon pa kay Eliazar, nag-ugat ang operasyon sa isa pang malaking buy-bust operation sa Pateros kamakailan. Doon sa mga nakaraang mga huli natin recently sa Pateros, ganito din yung pinaglagyan. Ang aming suspetsya ay dinamit itong ganitong klaseng lalagyan na para siyang Chinese tea para makapasok dito. Sa kabila nito, todo tanggi pa rin ang mga sospek. Opo, wala po. Hindi po namin alam. Saan ba kayo dito? Hindi po, sumakay lang po kami sa kotse, ma'am. Mahaharap sila sa kasong pagdabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Para sa 1PH, Justine Punsalang, News 5. Umabot na sa Sulu ang search and rescue operations para sa diver na nawala sa Tubattaha Reef sa Palawan. Palisipan pa rin sa pamilya ni Brian Nazareno kung bakit siya biglang nawala. 20 taon na raw kasing nagda-dive si Nazareno kaya sanay ito sa tubig. Maayos din naman ang panahon nang huli siyang makita noong Lunes. Nagtutulungan ng AFP, Philippine Coast Guard at iba pang grupo para mahanap si Nazareno. Umaasa naman ang pamilya ng driver na ligtas siya at napadpad lang sa ibang komunidad. Huli naman sa CCTV ang pagpatay sa isang lalaki sa Quezon City. Biktima, miyembro raw ng media. May kinalaman kasi kaya sa trabaho ang pagpatay sa kanya. Nagbabalita si Gregorio. Sa kuha ng CCTV na ito noong Huwebes ng umaga sa Marcelino Street, Barangay Holy Spirit, Quezon City, makikita ang isang motor na tumabi sa isang lalaking naglalakad sa gilid ng kalsada. Maya-maya, pinagbabaril ang lalaki sa ulo. Mabilis namang kumaripas papalayo ang sospek. Kahapon, bakas pa rin sa kalsada ang dugo ng biktimang kinilalang si Adam Moraleta. Kwento ng anak ng biktima, Huwebes pa ng umaga nawawala ang kanyang ama. Pero Sabado na nila nalaman ang sinapit ng ama nang magtungo sa barangay. Chinek ko, ayun, doon ko na-identify. Nung unang picture pa lang, sabi ko, positive si Papa yan kahit nakatalikod yan, kilala ko yan. Napag-alaman na dati palang account executive ng isang black timer show sa PTV4 ang biktima. Kaya isa raw ito sa mga sisilipin sa investigasyon. We will check also with the outfit or sa kanyang pinagtatrabuhan kung meron pa siyang pwede makita natin. Git naman ng anak ng biktima, walang kaaway ang ama. Pero iniisip din nila kung may kinalaman sa insidente ang isang hearing ukol sa illegal dismissal case na dadaluhan sana ng biktima sa susunod na linggo at ang mga tinutulungan nito sa Palawan hinggil sa problema sa lupa. Sabi sa akin kasi parang about government na na lupa ang kiniklaim tapos tatamaan nata yung ibang lupa ng isang barangay doon, may indigenous people tapos yung may mga private owners din tatamaan. Sa ngayon, inaalam pa rin kung ano ang motibo at kung sino ang nasa likod ng pamamaril. Para sa 1PH, Gregorio, News 5.
Samantala ay pinaaresto ni Pangulong Duterte ang may-ari ng dialysis center sa Quezon City na dawit sa pandaraya ng PhilHealth claims. Titiyakin daw ng Pangulo na mananagot ang may sala dahil higit 100 billion pesos ang nawala sa PhilHealth dahil sa ghost dialysis sa WellMed Dialysis and Laboratory Center. Inutusan na rin niya ang NBI na imbestigahan ang issue habang nagsasagawa ng sariling investigasyon ang PNP. Tell the NBI arrest the idiot and I will bring him to Malacanang and I'll ask him. Tell me the truth, I'll throw you to the river. But he will be extricated. We will not allow him to be drowned. Nagpahiwatig din ang Pangulo sa posibleng balasahan at sibakan sa PhilHealth. Pero aminado siyang wala pa siyang ebidensya na dawit ang ilang opisyal ng gobyerno. Sa kabila nito, tiniyak niyang buo ang tiwala niya kay PhilHealth Acting Officer Roy Ferrer. Muli na namang nabuhay ang World War ni Pangulong Duterte at Simbahang Katolika. Sa isang panayam sa Pangulo ni Pastor Apollo Kibuloy, sinabi niya na wala siyang planong makiisa sa ika-500 anibersaryo ng Christianism sa Pilipinas sa 2021. Bakit daw siya magdiriwang ng pagpasok ng imperialismo sa bansa? Sinisi niya rin ang Simbahang Katolika sa bilis ng pagdami ng populasyon dahil sa pagtutol nito sa family planning. Sagot naman ng ilang obispo, nirespeto nila ang paniniwala ng Pangulo pero hindi raw nila kailangan ng suporta nito. Sorpresa nag-inspeksyon si Pangulong Duterte sa NAIA Terminal 2 ngayong umaga. Kasunod yan ang 2.5 oras na suspensyon sa ground movement kagabi dahil sa red lightning alert. Nagdulot ito ng flight delays at cancellations. Kaya kinausap ng Pangulo ang mga opisyal ng airlines at paliparan para masigurong nabigyan ng incentives ang mga apektadong pasahero. Nangako rin siyang hanap ng pangmatagalang solusyon sa problema. Siniguro ni Senate President Tito Sotto na mabibigyan ng komite ang mga miyembro ng minority bloc. Ayon kay Senate President Sotto, nakatakda siyang makipagkita kay Senate Minority Leader Franklin Drilon para pag-usapan ito. Excuse me. Posible rin daw pumayag makipag-swap na ang majority bloc senators. Una nang sinabi ni Drilon na hindi sapat alisin sa kanilang hinawakang komite ang opposition senators sa pagpasok ng mga bagong senador. Himas-rehas ng 2 babae kabilang ang isang lola dahil sa pagtutulak ng shabu sa Cebu. Yan at ang iba pang paspas na balita sa Bisaya hatid ni Jamie Herrell. Jamie, unsa man balita sa Cebu karon? Maing udto, Idol Raffy, you are definitely right about that. The Office of Cebu City Prosecutor has recommended no bail for the 2 suspects. Giila sila ay si Dolores Suchisa, 31 anyos, ug si Lolita Mosqueda, 64 anyos. Gituo na nga nagtabang sila duha para mubaligya sila si Dolores ug Lolita ng shabu sa police decoy. The shabu is worth 4.4 million pesos. The suspects also chose not to file counter affidavits to answer allegations filed against them, and they manifest to face the charges instead. May kumpirma ni patrolman si Brian Entrina na nga big-time illegal drug distributor si Sushisa sa lugar nila. 2 bodies of men with several gunshot wounds were found dead in Danao City, Cebu yesterday. Gila ang mga biktima ay si Remy Capin, 20 anyos, ug si Christian Paduga, 18 anyos. Mingon ang Danao City Police Station Chief Maribel Getigan na nga ang possible motibo sa pagmamatay sa mga biktima tungod kay sa drogas. Gidugang ni Getigan na nga naa sila og person of interest, but they will still conduct further validation. Sa uban na balita, ang Cebuano ang nakadaog sa Binibini Pilipinas Universe 2019. Ang Cebuana si Gazini Ganados ang magrepresentar sa Pilipinas sa Miss Universe 2019. Nahingpit si Ganado sa Q&A portion na nga gihatagan o gibugaton iyang advokasya sa pag-atiman sa mga tigulang. The tourism graduate also stressed that her advocacy for the elderly involves not only adding to their quality of life, but also improving the quality of life. She also took home special awards, Miss Photogenic and Best in Long Gown. That's all for now. Back to you, Idol Raffy.
Daghang salamat, Jamie. It's official. Lolo na si Congressman-elect Pulong Duterte. Congratulations. Masayang binalita sa social media ni Pulong na ipinanganak na ang unang apo niyang si Rodrigo Duterte III kahapon. Siya rin ang kauna-unahang apo sa tuhod ni Pangulong Digong. Nagpapasalamat si Congressman-elect Pulong sa lahat ng bumati sa kanilang pamilya at sa mga nag-alaga sa kanyang apo sa ospital. Dito na tayo sa segment na pangbalita na pang-trivia pa, ang One Fact a Day. Aprobado na sa Senado ang panukala na magpapatupad ng flexible working schedule gaya ng 4-day work week. Ito ay para magkaroon daw ng mas maraming oras na magpahinga ang mga empleyado at makasama ang kanilang pamilya. Makakatulong din daw ito para makaiwas sa traffic. Matagal na rin itong ipinatupad sa ibang bansa at napatunayang may positibong epekto sa mga manggagawa. In Sweden, the scheme has been implemented by allowing nurses to work for 6 hours instead of 8 hours a day. Workers indeed were healthier, but it came costly for employers for they had to hire additional nurses to meet the demand at work. The scheme is also now being implemented in some of the government offices in the country, wherein workers can choose another day off from Monday to Friday. Alam mo, ang downside lang dire, kanagbang publiko, kung halimbawa implement 4 days a week na lang working hours ng mga kumpanya, especially sa gobyerno. So that means ibabawas ng one day in a week. So Monday to Thursday or Tuesday to Friday na lang. So paano yung mga tao na gustong pumunta sa mga iba't ibang tanggapan nating gobyerno, so mawawalan sila isang oras na opportunity to settle their transactions. Tinood na. On the other hand, pabor din to sa mga empleyado. Ikaw, pabor ka At ba? least maka-relax sila. Honestly, I'm still weighing things on my opinion in terms of that. But in terms of like education, I heard that in Sweden, in Finland most specifically, they're apparently #1 in terms of education, as I recall. And it's because they don't really put too much pressure in their students and allow them to also experience life. And this actually affects them in a positive way. So in terms of education, I somewhat agree with that. But with the workplace, parang I'm still trying to feel which side I'm on. Bawas stress din kasi kung tutuusin, para sa mga empleyado. Pero paano naman yung mga employer na medyo may pagka-loko-loko? Sa ngayon nga, may mga employer na hindi na binibigyan ng day off ang mga empleyado. These are the employees that comes to us every day. Yeah. Being complained. They let their employees work 12, 18 hours That's the one that a comes day unfair. for 7 days. That's very unfair, So actually. what happens to these people? They need also a time to relax and then also have time for themselves. Because it also helps them in terms of their health, diba? Physically and mentally, diba? And also to spend time with their families. So That I agree. I agree. Kailangan, Jod, magpahinga ba para mabawasan ka ng stress? Kasi ang stress, Jod, ang isa sa mga dahilan kung bakit nagiging hindi productive ang mga empleyado. I mean, balance is important. Balance. Balance lang. Balance. At yan ang balance na 15 minutos na paspas na balitaan ngayong tanghali, kasampu ng Hunyo. Ako po, si Raffy Tulfo. And I'm Jamie Herrell. For more news updates, stay tuned to 1PH on Signal TV Channel 6. Live din po kami mapapakinggan sa Radyo 5, 92.3 News FM. Kami po ang boses ng pinakaisang Pilipinas.